Ayan, may signal na tayo. So, yung frequency niya is 44. Tapos din dito, supply. Tapos yan, meron din. So, kailangan ganun din sa kabila. Dito banda rin. Yan. Tapos dyan. Napapansin nyo, yung dito, yung dalawa na yan, steady, di ba? Yan. Ayan. Steady yung isa. Tapos dito rin, steady rin yung isa. Pero pagdating natin dito, sa kabila, lipat tayo sa kabila. Yan, steady, di ba? Tapos lipat tayo dun sa huli. Yan. Gumagalaw. So, halatang may problema na. Kung wala kayong oscilloscope, hindi nyo malalaman na may problema yan. So, dapat kung ano yung reading ng kabila, steady yung kabila, dapat ang magiging reading din dito, steady rin. Kasi kung maglalagay lang kayo ng bagong IC, masisira lang din. Gumagana naman, magagamit naman ng customer. Kaso nga lang, siguro hindi natin alam kung kailan bibigay. Basta bibigay yun, sigurado. Hanggat hindi nyo na i-clear to, mga ganitong problema, bibigay at bibigay. Kung hindi man kayo saswertehin dito masisira yung IC, IGBT naman ang masisira. So, bali ngayon, hindi ko pa alam kung sira yung mga IGBT niyan. Kailangan ko pa rin i-check. So, ulit, yan. So, dito tayo sa kabila. Yan. Steady. So, lipat natin dito. Yan. Steady rin. So, dun tayo sa kabila. Yung isa. Steady. Tapos dito, yan, gumagalaw. So, kailangan yung maghanap paano mag-stabilize yan. So, kailangan ko munang hanapin yan. Tapos, balik lang ako pagka natapos na ako,